Mga kabayan at fellow collectors, welcome back sa channel. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isa na namang napakagandang commemorative coin mula sa BSP, Philippine Festivals Coin Series, ang 100 piso. Kaamulan Festival Coin. Ang coin na ito ay hindi lang basta silver collectible. Isa itong simbolo ng kultura, kasaysayan, at pagkakakilanlan ng mga katutubo sa Bukidnon una. Pag-usapan natin ang Kaamulan Festival mismo. Ang Kaamulan Festival ay isa sa pinakasikat na cultural festival sa Pilipinas, ginaganap sa Bukidnon. Ang salitang Kaamulan ay nangangahulugang pagtitipon o gathering. Ito ay pagdiriwang ng 7 indigenous tribes ng Bukidnon para ipakita ang kanilang tradisyon, sayaw, musika at makukulay na kasuotan. At makikita natin agad ang essence na iyon sa obverse design ng coin. Sa gitna ng coin ay isang performer na nakasuot ng traditional festival attire. Talagang kapansin-pansin ang detalye ng headdress at costume. Makikita dito ang pride at artistry ng mga indigenous people ng Bukidnon. Napakaganda rin ang colorization ng coin. Hindi lang plain silver finish, may mga makukulay na elements na nagbibigay buhay sa design. Yung fan-shaped design na inspired sa headdress ay talagang standout feature. Mapapansin din natin ang ethnic patterns sa border ng coin. Not king te somos dado rin desdi ay kumakatawan sa mayamang kultura ng Bukidnon tribes. Hindi lang siya decoration, bawat pattern ay may cultural meaning at identity. Interesting din yung 3 diamond designs sa border. Ayon sa BSP concept, ang bilang ng diamonds ay tumutugma sa month number ng festival sa series. Maliit na detalye pero very thoughtful para sa collectors. Ngayon naman, punta tayo sa reverse side. Dito naman pinagsama-sama ang symbols ng 12 festivals ng Pilipinas upang makabuo ng festive pattern na parang giant lantern o parol. Napakagandang representation ito ng unity at diversity ng kultura ng bansa natin. Parang ipinapakita ng design na kahit magkakaiba ang festivals at traditions sa Pilipinas, nagkakaisa pa rin tayo bilang isang bansa. Ngayon, pag-usapan naman natin ang specifications ng coin. Ang denomination nito ay 100 pesos, pero syempre bilang collectible at silver coin, mas mataas ang market at collector value nito kaysa face value. Ito ay gawa sa 99.9% silver o almost pure silver. Ang timbang ay 31.1 grams o exactly 1 troy ounce na standard measurement sa silver bullion coins sa buong mundo. May diameter naman itong 38.6 millimeters kaya maganda talaga ang laki niya para makita ang detailed artwork at isa sa pinakaimportanteng detail, limited, purchase lamang to 1 coin per customer. Ginawa ito ng BSP para masigurong fair ang distribution at hindi agad maubos ng resellers or hoarders. Sa tingin ko, malaking plus ito para sa tunay na collectors. Para sa akin, ang coin na ito ay hindi lang investment sa silver. Isa rin itong investment sa kultura at heritage ng Pilipinas. Habang tumatagal, mas nagiging mahalaga ang commemorative coins lalo na yung may magandang design, limited availability, at strong cultural significance katulad nito. Kaya kung mahilig kayo sa Philippine Commemorative Coins, Festival Series, or Silver Collectibles, isa ito sa mga pieces na magandang idagdag sa collection. At syempre, malaking appreciation din ito sa ating local festivals at indigenous traditions. Kayo? Ano masasabi ninyo sa Kaamulan Festival Coin? Worth it ba para sa inyo ang design at presyo nito? Comment down below at huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit the notification bell para sa mas marami pang videos tungkol sa coins, banknotes, medals, at collectibles. Maraming salamat sa panonood. At see you sa next video para sa iba pang commemorative festival coins.